Hindi kasya sa inyo si Mami. Biyak kayo niyan. Hoy, ikaw din! Pasok! Taga si Daddy mo eh, taga. Ayan, ala, luwagan nyo, si attorney yan. Sige tayo. Luwag. Tumumba! Ano yan? Tapos na. Ano na sana kayo eh. Hoy, JR, kala mo makakatakas ka kaganyan mo ha. Hoy, sumunod ka rito. Bigay mo kayo Rebecca. Taga, di ba kayo nakatayo? Game for the next game. Nakatakas si Kuya. Binidyo ko lahat eh.